Kumusta mga boss, sa mga subscriber natin dyan at sa mga napadaan sa ating YouTube channel, kumusta sa inyo? So ngayong hapon mga boss ay sa sound test tayo ng dalawang 2x2 setup, dalawang CB Box 18 tapos yung Bullet Mid 15. So bali yung nakaload niya ay mga audio master yan. So yan, so ito yung loob niya, CB Box 18. So yung load niya ay Audio Master Tagubtob 18 1200. Tapos punta tayo sa likod. Ito naman yung nakaload sa ating Bullet Mid mga boss, D15 na Volcanic Audio Master AC52. Tapos yung compression driver ay Titan 600 watts. Tapos naka tayo, high pass filter. So yun. So yung ampli naman natin mga boss, yung setup naman natin ay magtutuwi lang tayo. Ito yung yung gagamitin nating crossover ay yung DXB bass enhancer. So dito lang tayo mag ng kanyang sub. Tapos yung high ay dito na yung high. Tapos isang equalizer. Yung mid natin Audio Master AC850, KK Audio C60 yung pang sub natin. So bali mga boss, dapat yung setup natin ay yung lahat ditong processor ay Audio Master, pero bininta ko yun ko yung equalizer, crossover, at saka pa yung isa, yung may power controller nila na may voltage light indicator. So bininta ko. So yan mga boss, so takpan muna natin yung ating Bullet Mid at saka yung CB Box. So bago tayo magsimula mga boss, please pakipindot naman ang subscribe button yan, yung hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. At kung nagustuhan nyo yung video na ginawa ko, so pakipindot naman mga boss. So babalik ako mga boss, takpan ko muna yung Bullet Mid natin. DJ Jeff Filipino, DJ Chance Active Remix. It's not a drag. So yun yung ating sound check mga boss ng ating D18 CB Box, na yung load niya ay Tagubtob 18 1200. Tapos yung mid high box naman ay yung Audio Master AC52. So yun, sana nagustuhan nyo yung video ko. Salamat sa pag-subscribe mga boss. Salamat.